At ayun na nga mga gwapo, muli na namang nagbabalik ang Gwapitos Aquatics at Seloy nga po ba lang mga kasama nyo sa vlog na ito. At meron na naman akong daladala ang panibagong video nating pagsasamahan, panibagong content nating pag-uusapan. At yun na nga mga gwapo, for today's video ang magiging content natin ay kung papaano ang pinakamadaling paraan na pag-hatch ng BBS. So ano pang hinihintay natin? Tara na! Yun nga mga agwapo, no? Bago natin simulan yung guide tsaka demonstration ng pag-hatch ng BBS, eh gusto ko muna magbigay ng konting kaalaman. So ang mabibigay ko lang naman na kaalaman na patungkol sa BBS, ang BBS mga agwapo ay isang live pools na kadalasang pinapakain sa mga baby na isla or tinatawag naming fry. So dahil nga maliit ang BBS, suitable siyang ipakain sa mga fry. So dahil doon, talagang sikat na sikat ang BBS sa mga breeders. So kung kayo'y aspiring breeder na katulad ko, kakailanganin nyo talaga to. Kaya manood na kayo ng guide and tips ko patungkol dito sa BBS. So stay tuned lang kayo mga agwapo. Tayo na mga agwapo, naalala ko pala, wala na akong BBS, ano. Naubusan ng stock. So ang gagawin ko ngayon is bibili ako ng BBS, so kay Sir Arnel. So nakapag-set na kami ng meeting place. So yun na lang, hintayin ko na lang siya at pupunta na ako doon. So, samahan nyo muna akong bumili ng ano, BBS mga agwapo. So, let's go! So, yun mga agwapo, nandito na kami sa meetup place ni si Sir Arnel. And andito na yung BBS, Super Red 95. Tama ba? Super Red 95 yung brand. Actually, first time ko siyang gagamitin, so wala pa akong masyadong masasabi sa inyo. Ayun, tanungin natin si Sir, di ba? Kasi siya yung nakakagamit at seller nito. So, tanungin muna natin siya. So yun bro, bilang seller tsaka nakagamit na nung Super Red 95 na BBS brand, ano naman ang masasabi mo sa brand na ito? Sa experience ko sa Super Red 95 mo, sa as newbie pa lang, yan din yung una ko nagamit na BBS. Sa hatch rate niya kasi, diba, sa gabi, ginagawa ko na yan nagre-ready na ako. So umaga makikita ko yung parang mga 12 hours ganun, medyo marami na siyang nabibisa. Lalo pag mga 24 to 36 talaga, halos lagpas 95% na din. Marami. Tapos, sa isda ko, sa mga ginagamitan ko ng Super Red, nakikita ko naman gumaganda sila. Talagang mabilis sila lumaki. Ganun. Tsaka, malinis siya. Malinis siyang gamitin. Gusto ko sana shoutout lahat ng mga kagrupo ko. Cavite North Finest, especially sila Boss Mark, Anthony Lacorte, Vice Rizul Antipuesto, Boss Justin Machu, Boss Gian Figueroa, Boss Roldan Pechardo, Boss Justin Machu Datu, at saka si Madam Aileen. Tsaka baka pwede ko po pala kayong ma-invite, papasupport po sana kami sa darating na show namin nitong December. Baka po pwedeng pasupport. Sana po sa tawagan niyo. A few minutes later. So yun na nga mga kagwapo, oras na siguro para pag-usapan natin yung mga kakailanganin natin sa pag-hatch ng BBS. Siyempre, unang-una kailangan natin ng lalagyan. Para sa pag-hatch natin, kailangan natin lalagyan. Pangalawa, kailangan natin ng tubig. Kasi sa tubig natin i-hatch yung BBS mga kagwapo. Pangatlo, kailanganin natin ng asin. No? Kasi kailangan salt water Kaya kailangan natin ng asin, kailangan natin palatin yung tubig. Pangapat na pala, kailangan natin ng air pump, no? Tapos air hose, tsaka air stone. Kasi kailangan talaga ng aeration ng BBS mga agwapo. No, kailangan talaga yun. Tapos panghuli, syempre kailangan natin dyan ng BBS mismo. Kailangan yan mga agwapo, no? So ayan po itsura ng BBS. So yun lang. Proceed na tayo sa demonstration ng pag-hatch ng BBS. So yun na nga mga gwapo, umbisahan na natin yung demonstration, no? So unang-una kailangan natin lalagyan, no? Tapos lalagyan lang natin ng tubig. So dapat yung tubig nyo mga gwapo malinis tsaka dechlorinated, ha? Yung tubig pala mga agwapo, hindi kailangan puno, no? Hindi rin dapat konti. So, sabihin na lang natin nasa 3/4 yung tubig. So, ngayon kailangan natin ng asin.
kutsara pala. So ganyan kadami ng asin, ganyan kadami ng tubig. Ang nilalagay ko dyan siguro mga 1 tablespoon ng asin siguro. Tama na para sa akin yun. Yan. Tapos haluluin nyo lang. Haluin nyo lang hanggang sa matunaw yung asin. So pwede nyo namang hintayin mga agwapo na matunaw yung asin bago nyo ilagay yung BBS. Pero pwede namang hindi, wala namang kaso para sa akin yun, no? So ngayon BBS naman. So sa dami ng BBS mga agwapo, nakadepende na sa inyo. Tantsahin nyo na lang kung gano'ng karami yung mga isda nyo. So ganyan lang, tak lang ako. So, para sa akin, ganyan lang adami, okay na. Kasi, hindi naman madami yung isda ko eh. So, punta naman tayo sa aeration mga agwapo. Yung air pump natin mga agwapo, nakasaksak na. Tapos, naka-connecta na rin yung air hose. So, sa huli ng air hose, nandito na yung air stone. So, kailangan talaga ng aeration ng BBS. So, balik ganyan ang itsura nyan. Nasa 16 to 24 hours may magkakaroon na yan. Pwede nang i-harvest siguro yan ng mga ganong oras. Tapos up to 36 to 48 hours para mag-hatch lahat. So antay na lang natin mag-hatch, tapos papakita ko sa inyo, update ko kayo mga kagwapo. So yun na mga kagwapo, no, maliit na commercial lang, no. Ang gagamitin ko palang BBS na brand ay Super Red 95. Ngayon kung gusto niyo ng ganong klaseng BBS, eh pwede kayong bumili kay Sir Arnel Caridad, no. Lalagay natin yung Facebook niya dito tsaka sa description box. Ngayon kung taga-Cavite kayo, nagbi-meetup yata si Sir Arnel Cavite area. Ngayon kung gusto niyo naman, i-message niyo na lang siya para sa pricing tsaka sa availability ng product niya. One eternity later. So ayun mga agwapo, ito na yung BBS na hinatch natin. So after 30 to 36 hours, ganyan na sila kadami, no. Tapos ngayon papakita ko sa inyo kung paano ako mag-harvest. Gagamit lang ako ng syringe. Tapos higupin ko lang sila. Ganun lang mga agwapo, tapos babanlawan ko na. So let's go. So ayun mga agwapo, lilinisan ko na yung BBS. So lalagay ko lang sila dito sa DIY BBS net na ginawa ko. So panyo lang yan mga agwapo. Tapos ito yung BBS. So ayun na sila mga agwapo, babanlawan ko lang. So sa pagbabanlaw mga agwapo, hugasan ko lang ng malinis na tubig. So okay na yan mga agwapo, no? Nabanlawan na natin, pakain ko na ngayon sa isda. So yun mga agwapo, pagkatapos nating linisan, ipapakain na natin. So hindi ko alam kung makikita nyo, pero yan, gustong-gusto nila ng BBS eh. So pakain na natin. Yan. Kita nyo, nandyan lang sila, oh. Kasi nandyan lang yung BBS mga agwapo. Yun ako, may makikita kayong maliliit na lumalangoy-langoy. BBS yon. Kasi hindi na visible masyado eh. So ayun mga agwapo, ganun lang kadali mag-hatch ng BBS. So ganun yung way ko na pag-hatch. Kasi sa video na to, ito yung easiest way to hatch BBS. So napakadali lang, hindi nyo na kailangan ng mga DIY ng mga ganyan. So nakita nyo rin kung paano ako magpakain, paano ko nag-harvest, paano ko binanlawa, tapos paano ko pinakain. So ganun lang kadali yun mga agwapo, no. So if ever na gusto nyo ng Super Red 95 na BBS brand, so make sure to message Sir Arnel Caridad, no. Yung Facebook link niya nasa description box na. So message nyo na lang siya kung gusto nyo. Yun lang mga agwapo. Ayun nga mga agwapo, dito na magtatapos ang video natin na patungkol sa pag-hatch ng
BBS. Sana man lang marami kayong natutunan sa mga pinagsasabi ko. Kung nagustuhan nyo yung video, please like, no, kung na-appreciate nyo mga pinagagawa ko. And comment nyo na rin yung mga fishing related content na gusto nyo makita sa aking YouTube channel. And sa comment section pala, namimili ako ng isi na shoutout. So kung gusto mo may shoutout, eh, alam mo na mga gwapo, comment na, no? Ipakishare na rin yung video ng mga gwapito sa Aquatics. And huwag nyong kalimutan mag-subscribe and click nyo na rin yung notification bell down below para lagi kayong updated sa mga bagong video na inilalabas ng Gwapitos Aquatics. So alam nyo na mga gwapo, Gwapitos out!